Waray-waray, linipan-lipan, di makulit, ikat sa angkay, nag-iinom, sulat titita, at kaminaw, mawara. So ayan guys, Llorente. Llorente na. Tinulog din, inagdadyaling kami kada may dito na nanin ko ng gilid, may dardarang ako chill yung panulay. Nagkabalik ng jajagin. Oo. Welcome to Llorente Eastern Summer. Jackets. Hala. Sige bayain. Wait, yung basura. Dito ka diyan. Ako ng shoes, day. Ako ng shoes, day. Paray nabilin. Wait. Pagkasalamat ka naman. Doon, Toy. Thank you. Lagi mo 200 lang. Sige doon. Okay, salamat. Sige, pag-inay. Dito, bulsa. Pwede doon ni, nahinat makuan. Tara. Unin na lang po pag mas nagadlaan eh, tidak day. Okay. Apa talaga ito?
Kaya kita ha, papasuot niya sigurado. Ito man yung review. Open. Bebek. Ha? Tinikulis. Mura nga na, balik ko dito. Parang gaban mo rin mo. BTS nila. May kay Jay. Ang say pa daw mo. Entry mo na ako na cancelan ato. So ayan, naghahanap kami ng makakainan because we're so hungry na. Ito talaga ito. Saan tayo kaunan? Kain. Dito dyan. Ako pa kaya agad ito. Tawagin agad dyan. Agtuman. Hindi na kayo zigzag. Hindi pa natabot ko. Pagkaon. Pagkaon? Oo, din nalak kita. So, ayan, kakain kami dito. Ano ka, mga kuya? Makaon. Makaon? May pa yung ate chair? Pasok pa kasi ngayon ang pwesto. Hindi, okay na. Kailangan ako kasi ikaw sa luto. Ikaw sa luto. Kinapundan. Balik mo. Kapiting. Hindi pinagdala mo ng bagay. Ang talaga dapat mo ba? Nga, kaya naman ko rin nilagay din ito. Ang malaka. Sports pump yan. Mga dunot. Miss Echo to Pungga talaga niya na air. Kahit yung class. Wow, si Pero lugar, no? Oo, pero. Result ka na sa business niya rin. Namuha mo. Syongho. Adi panin ko an. Elbow pants. Tapos dapat lubas ka pa. Oy, hindi ko kinamalat pa ako mga Kubog kunigrar kita aton kabutang. Wala na kuhaan. Hoy, luntoy. Dali nga. Hoy, ayun. Picture. Tapos na sila naman.
Enzo, iwas nila. Nakikita ako. Hala, Jen, maupay. Hindi mo ko talaga siya, do very concerned na ato. Ano niya, sering? Ano, sering? Lagi maupay yan. Dili daw, pag solo ni na maupay talaga tayo po. Green na green talaga. Tapos pag sky talaga, blue na blue. Siya ang sinisirang. Ayaw, good paglabas, may ada kat may kuan. Kapag kung di ka parasin. Yup! Kaga! Nagpainit ko ng tubig. Sabi ko naman, di makita ko ang kagar. Buhog. Ayun o. Vincent, naninilikado ni Tia. Nasa lang ha, Emo? Yoy. Guys, welcome to our vlog. Panalaman and orange. Hi guys! Go. Magandang umaga. Charas! Johnny. Welcome to my vlog. This is Luis and this is Luis too. For this video, we're going to play volleyball at Llorente. Mr. Samar. Guys, ngayon nyo makikita ang tunay na laro ng mga tanga-kinapunan ni Mr. Samar. Yan. Back lang yan. Wang receive, wang balbag, and everything. Wala talaga. Bigyan niyo that number. Focus! Dasi! Lenny! Lidong. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, play. 1, 2, 3, go. Left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boat, nga doon na. Nga doon. Unside Rafa. Nga doon na, nasa. Ano na rin?